Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako pong muli si Tutor Kat, ang inyong makakasama para sa subject ng Media and Information Literacy. Batiin ko lang po lahat ng nanonood ng ating ETULay online tutorial. Sige po, type in the comment section lang po. Magandang hapon po, Ma'am Arsaline Serafin. Hello po. Ma'am Carmela Aranas. Magandang hapon po, Main Laiko. Ayan, so kung meron po kayong kakilalang mga senior high school students na merong subject na Media and Information Literacy, maaari nyo pong i-share ang ating live broadcast po today. Okay po, hello po, magandang hapon din po, Ma'am Fe Origenes from Benit Elementary School. Ayan, Miss Annie Moreno. Good afternoon po, watching from New Kaanaan Integrated School. Ayan, watching from SDO Negros Oriental, Sir Virgilio Alabata. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, so handa na ba kayo? So let us start with our week 8 sa subject na Media Information Literacy. So let's just wait for my presentation. Okay, so we are now on week 8. Our topic for today is about evaluating multimedia. Okay, so ang ating pong module ay mula po sa Region 4A, Calabarzon. Okay? So, simulan po natin sa ating MELC. Ano nga ba ang ating most essential learning competency today? Okay? We are going to evaluate a creative multimedia
form. So, nung nakaraan, noong week 7, natuto tayo kung paano gumawa ng multimedia content, natutunan natin yung mga stages. Now, mag-e-evaluate naman po tayo. Now, specifically, our objectives for today are, number 1, we are going to discuss the principles in evaluating online content. Ayan, magandang hapon po. Watching from Kidapawan City Division, Ma'am Merly Raot. Hello po. Okay, objective number 2, assess the credibility of online content based on the dimensions of critical evaluation. So later, malalaman natin ano nga ba yung mga dapat natin tingnan doon sa ating mga pinapanood, pinapakinggan, or binabasa ang mga multimedia content. Okay? Number 3, apply media information literacy principles in evaluating multimedia form. Okay, so before that, let us have our review. So, binanggit ko nga po kanina, so last time, our topic was about the stages in creating a multimedia production. So, meron tayong tatlo, di ba? Meron tayong tinatawag na pre-production, production, and the post-production. So, meron nang maka-flash dito sa screen, and then identify nyo lang po. So, I'm hoping na magpa-participate po tayo by just typing in the comment section po. Okay, let's just have this one, script writing. Okay, kung naalala nyo po, mga senior high school learners, saan kaya magpo-fall under ang script writing? Yeah, magandang hapon po. Watching from Llamera National High School, Dinagat Island. Hello po sa inyo dyan. Sir James Kaabay. Ayan, watching from Olutanga District siguro to. Ayan. Magandang hapon, Sir Christian Macanas. Hello po. So, script writing will fall under pre-production. Okay? So, yung script writing, yan yung pinaka-blueprint ng ating production. So, dyan nakasalala yung ganda na magiging output ng isang production. Next, designing and visual aspects. Okay, dear SHS learners, so type in the comment section, saan kaya yan kabilang? Sa pre-production ba, sa production, o sa post-production? Okay, tingnan ko nga ba. Magandang hapon po, Ma'am Cindy De Jesus from Malolos, Ma'am Cynthia Dizon, Sir Michael, yan, Sir Nick Parani. So, ang designing and visual aspects po ay babagsak sa or under siya ng production. Next, planning meeting. Okay? Yan, sumasagot si Mike Gulane. Post-production daw ang planning meeting. Are you sure? Hello, Robin. Hello sa iyo. Magandang hapon. Ma'am Ellen Kalinawagan from SDO Cotabato. So, planning meeting yan. Yan ang pinakasimula ng lahat. So, it's under pre-production. Next, storyboarding. Saan kaya yan kabilang? Sige, type in po ang inyong sagot sa ating comment section. Okay, Ma'am Sylvia Dalvit from SDO Mountain Province. Ayan, magandang hapon po. Ma'am Ailani Usman, watching from Kidapawan. Okay, storyboarding, yan yung kasunod ng script writing. So, it's under pre-production. Next, review and editing. Saan kaya yan? Kabilang. Okay, sumagot si Aloha. Are you sure? Pre-production, review and editing, nasa iyo na yung mga videos, nasa iyo na yung mga kanta, lahat ng mga kailangan mo, raw files. So, pag dudugtong-dugtongin mo na siya, saan kaya siya kabilang? Sa pre-production, production ba, o sa post-production? Okay, so tama ka, Ma'am Christine, Joy Soriano, it's post-production. Okay? And this one, user testing. Saan kaya yan? Okay, tama ka ulit, Ma'am Christine Soriano. It's post-production. Ito na yung last stage in which ipapapanood na natin or ipapatest natin sa target audience natin para malaman natin kung ano yung magiging reaction nila dun sa ginawa nating content. Okay? Kumbaga, yan yung pinaka-pilot testing. So, I hope yung past lesson natin ay clear sa inyo. So, let us now proceed sa ating week 8 with the topic, Evaluating Multimedia. Okay? So, let us answer this question first. So, how well do you know the credibility of an information? So, paano nga ba or tuwing kailan kayo naniniwala or
Kailan nyo ba nasasabi na kapanipaniwala ang isang information na nakikita or nababasa, napapakinggan or napapanood nyo sa multimedia platform? Okay? Let me give you this scenario. You are researching about the recent breakthroughs in science and you Googled an information that, okay? So, nag-research ka daw ng information about science breakthrough. And upon researching, so, pinili mo yung information galing sa blogging site. Blogging. Familiar ba kayo sa blogging? Ayan, magandang hapon po. Watching from San Francisco National High School, Division of Sorsogon. Yeah, magandang hapon po sa inyo. Watching Ma'am Maymay, Regalado, Sir Ma'am Bernice. Hello po. What is your answer? Ang sagot ni Ma'am Ann, verify it. Correct. Tama ka, Miss Ann. Okay. Next. What about you Googled an information that gives an opinion that is different from the majority. Kumbaga, of all the sources that the Google gives you, siya lang yung naiiba. Are you going to believe it? Paniniwalaan mo ba siya? I-verify mo pa? O hindi mo na lang papasin, hindi mo siya kukunin bilang source of information? What is your answer? Okay, ang sagot ni Ma'am Aloha ay verify it. Sagot ni Christine ay verify. Disregard. Ano? Ayan, dalawa yung sagot niya. So, let's check. It's verify it. Diba? Search mo pa, baka mamaya meron siyang kaparehas. And then, tsaka may counter check. Alin ba talaga yung totoo at tama? Okay? Next, number 3. It's sourced, you Googled an information that is sourced from a reputable institution. Okay? Paniniwalaan mo ba siya? I-verify mo pa or disregard it? Example of reputable institution ay yung mga website that ends with .edu, di ba? Educational institution and the like. Okay? What is your answer? Hello, Altea Zaira. Shout out daw. Watching from Bacoor, Cavite. Ayan, magandang hapon po. Okay, what's your answer? Adler Keeper. Believe it. Correct. Tama. Next. It shows mathematical errors. This one is quite obvious. Okay, what is your answer? You're going to believe it, John? Are you sure? Okay. James Kaabay, tama. You have to disregard it, di ba? Kapag mayroong mathematical error, meaning yung information na yan ay hindi dumaan ng validation or walang nag-check. So, you have to disregard it. Next, number 5. It comes from an anonymous sender. What we mean by anonymous? Meaning, wala siyang author, walang pangalan. Tinatago niya yung identity niya. Paniniwalaan mo ba? I-verify mo ba? O hindi mo na lang siya kukunin bilang source of information? Okay? Sabi ni Aiza Cordero, disregard daw. Sabi ni Aloha, disregard. Let's see. You have to verify it. Okay, so hindi naman lahat ng anonymous yung author ay mali yung information na binibigyan. So we can always verify from other sources of information or from different websites. Okay? Thank you for participating. Ayan, i-share nyo na po ang ating live sa mga kaklase nyo na merong subject na MIS. Okay, next, number 6. You Google an information that is posted in a freshly opened social media account. Okay, familiar kayo dyan, yung mga bagong gawang social media account, tapos yung information galing sa kanya. Okay, paniniwalaan mo ba? I-verify mo pa o hindi mo na lang siya kukunin? Ma'am Marilyn Rogis. Ayan, magandang hapon po. Yes, tama ka, Adler, kanina. Tama ka. Mike, ano sagot mo? Verify? Tama, si Mike Gulane. Okay? Number 7. It is plagiarized. Okay? Or kinopya. Kinopya lang. Paniniwalaan ba natin yan? De-verify or wag kunin? Okay, we have to disregard it. Diba? Number 8, it comes from an identified fake account. Fake account, meaning hindi talaga siya yon, nagtatago siya ng identity. Ibang pangalan yung ginagamit niya. Okay? Tama ka, Georgina. Georgina, tabang, disregarded. Okay? Ayan, bakit may nag-mine? Okay. Disregard, tama, Rafael. James, tama kayo.
Number 10. Number 9. Ay, nasobrahan ako ng pindot. Nakita nyo na. It is supported by other sources. Siyempre, kapag more than one, magkakapareha sila ng idea or thought, siyempre, we have to believe it. Okay? And number 10, yung information is already 15 years old. Paniniwalaan ba natin siya? I-verify o disregard? Meaning, yung information na sinearch mo about this science breakthrough ay 15 taon ng tanda ng information. Dati pa siyang na-search. Disregard. Sabi ni Ma'am Cora Lapore. Sabi ni Mike, verify. Okay, the correct answer is verify it. Okay? May mga information din naman in the past na until now is still factual. Okay? Later malalaman nyo ano yung mga klase ng information dati na na still factual up to today or it's still latest hanggang ngayon. Okay, are you familiar with this cycle? Sige nga, ano nga po ba ang tawag dito? Ayan, meron, Adler. Sige, continue participating. Malay mo, di ba, ikaw ang maging cutie of the week. Ayan. May extra points daw ba? Okay, ang tawag dito sa diagram na to ay communication diagram. Di ba? Merong sender. Siyempre, si sender ay magbibigay ng message using a particular medium, pwedeng pasalita, patawag, di ba? Through presenting pictures, sign language, and the like. And merong receiver, yung mismo tatanggap ng mensahe ni sender. And ngayon, si receiver, kung paano niya naunawaan yung mensahe, magbibigay siya ngayon ng feedback kay sender. So, it's a cycle. So, paikot-ikot lang siya. So, ano yung importance para sa inyo ng feedback? Okay. Mahalaga ba ang feedback, class? I mean, cuties? Mahalaga ba ang feedback sa isang communication? Yan, tama ka, Sir Mark Clayton. It's a communication cycle. Ma'am Harriet, Daryl, it's communication. Okay? Gaano kahalaga ang feedback? Yes, mahalaga daw, sabi ni Christine. Yes, mahalaga. Sige. Ang feedback, it could be a positive or negative feedback. What do you mean by positive? Positive in a way na naintindihan niya, naunawaan niya yung gusto mong paratingin. Exactly. Kung ano yung gusto niyang iparating. Negative in a way na meron kang hindi naunawaan or hindi naging maganda yung dating sa'yo ng message or ng mensahe. Okay? Nung araw or dati, nung panahon ng wala pang computer or cellphone, napakahirap kumuha ng feedback. Kung naalala niyo yung kwento ng mga lolo at lola niyo, di ba? Para lang makakausap nila yung mga taong mahal nila sa buhay na nasa abroad, nagpapadala sila ng sulat. Imagine, before, yung nanay ko, nasa abroad siya, nasa Syria, sumusulat kami sa kanya kasi wala pa kaming cellphone noon. And it takes 3 months bago makarating yung kanyang reply. Ay kanyang feedback doon sa aming letter. And iba na yung current na nangyayari. Iba na yung kwento, di ba? Pero nowadays, with the availability of the different social media, di ba? Social networking sites, different platforms, online, di ba? The feedback is in an instant, di ba? Isang pitik lang, di ba? Segundo lang, meron ng feedback. Sige, sa Facebook, paano ba kayo nagbibigay ng feedback? Sige nga po. Halimbawa, nag-post ka or yung kaklase mo ng isang video content or ng isang status, paano ba nagbibigay ng feedback yung kanyang mga friends? Doon sa Facebook, halimbawa, ano yung iba't ibang way para makapag-send tayo na nagustuhan mo yung kanyang pinost na content? Tama ka, Elmo Solis, by writing comment. Commenting, Ma'am Christine, tama po. Okay? Chatting, ayan, nakipag-chat. Comment, react, yan, tama ka, John Manarin. By using react sa different emojis, diba? You can also share the content kung talaga natuwa ka. I-share mo, itatag mo pa yung ibang mga kakilala na panoorin nyo kasi kapupulutan mo siya ng aral. And the like, yun, by commenting. Sa Instagram, diba? We can heart the picture. Sa Twitter, we can retweet. And so on and so forth. So, merong iba't ibang way paano tayo nakakapag-send ng
feedback. Okay, sige nga, tingnan ko. Imagine, let us have this scenario, ha? So imagine you were the content creator. So how would you know that the message you wish to convey had reached your target audience? So we're going to identify, ito activity na to, identify natin yung mga ebidensya or possible evidence that the content relayed has attained their set goals. Ano nga ba yung mga palatandaan dun sa mga bibigay kong scenario later na na-achieve mo yung goal mo or na-ibigay mo, na-communicate mo yung gusto mong iparating na message. Okay? Let us have the example number 1. Ayan, magandang hapon, Sir Mark Platon. May analyzing the content daw. Okay? Example number 1. Familiar ba kayo dito? Okay, yan ay isang Google form, di ba? Halimbawa, nagkanda ka ng online survey delivered through Google Forms. So, paano mo malalaman na effective yung ginamit mong Google Form bilang survey? Okay? Ano ba yung ina-expect mo na makuha after mo maibigay yung link at makapag-sagot sila doon sa survey? Okay, so makaka-receive ka dapat ng reply, di ba? Makikita mo yung results. Sa Google Form kasi meron dong results tab in which makikita mo kung sino yung nagsabi ng very satisfied in this example, somewhat satisfied, neutral, and so on and so forth in real time, di ba? So yung response nila, yung kanilang feedback dun sa form. Next, example number 2. Ayan, FB live selling. So, you are selling a surplus clothes or any items being promoted by online seller via Facebook Live. So, ano yung mga evidence na effective yung ginamit mong pagla-live selling? Ano yung mga dapat mong tingnan? Sige nga. If you gain a lot of feedback, lots of respondents, sige nga, meron na ba nakapag-try ditong bumili sa live seller? Sige, ano yung sinasabi nyo? Ayan, sabi ni Elmo, mine, pa-mine po. Christine Canoco, comment mine. Yan, comment mine, 1, 2, 3. Yan, diba? Usong-uso yan kasi in real time, malalaman mo kung nabenta mo ba o ma-out mo ba yung item mo. Isa pa, bukod dun sa word na mine, diba? Ito yung eye icon. Makikita mo kung ilan yung nanonood sa iyong live. Pa-mine po. Tama. Next, example number 3. Ayan, nung wala pang pandemic, sa mga malls, di ba? Pagdadaan tayo sa araw niya, minsan nag-iwas tayo ng tingin kasi sobrang nakangiti siya. Ma'am, sir, tingnan niyo po ito. Ayan, ang tawag sa kanya ay isang promodizer. It's a brand, halimbawa, a brand of slicer. Ito, meron siyang slicer being advertised by a promodizer. A product endorser who promotes an assigned product on the spot in a grocery. So ano palatandaan na effective ang kanyang marketing strategy? Okay, buyer, ano yun? John Manari. Paano natin masasabi na magaling siyang promodizer? Kapag meron siyang nabentang mga product or nabenta niya yung product na dine-demonstrate niya. Okay? Example number 4. This one. Ito naman yung uso ngayon, di ba? A vlog recently uploaded in a YouTube channel. Sige nga. So, paano nga ba natin nasasabi na ang isang vlog or video ay maganda or effective? Halimbawa, isa kang content creator, gumawa ka ng vlog. Paano mo masasabi na maganda yung ginawa mo? Or maraming nanood? Yan, sa number of views. Kapag madaming views, lot of views, bukod sa views, shares, di ba? Pag maraming, share. Okay? Tama, Elwood Kalimuta. Example number 5. Ayan, nakakita na ba kayo ng fake news sa social media? Ayan, fake news posted by social media trolls. Okay. Ano yun palatandaan na ang isang balita ay fake news or effective yung pagpo-post ng yung mga media trolls ang tawag sa kanila. 'Di ba nagpo-post sila ng mga maling balita? Ano yung usually na reactions na nakikita niyo halimbawa sa Facebook niyo siya nakita?
Ayan, nagbanggit siya, Rappler daw. Ayan. Si Adler. Okay, usually yung mga fake news or yung mga nagpapakalat ng balita, di ba? Makikita ka dyan ng mga angry reacts, mga comment, mga bad comments, di ba? Sinishare para mas lalong dumami yung mga bashers ng fake news. Yan. Usually, ang fake news ay walang ebidensya. Tama ka doon, Joe Ward Mina. Okay. Now, kung kayo, nakakita na kayo ng fake news or na-assess nyo na ang isang information na binabasa nyo or pinapanood ay hindi totoo, you are actually practicing being a media and information literate individual who can assess or evaluate content. Okay? Kahit papaano, di ba, na nakakaya natin na malaman kung totoo ba to, dapat ko ba to paniwalaan o hindi. Okay, eto kasi yung unang tanong na tinatanong natin sa sarili natin, di ba? Legit ba to? Di ba? Is this true? Dapat lagi natin to itanong sa sarili every time na meron tayong babasahin or papanoorin. Kung totoo ba siya? Kasi mahirap na palagi tayo nagpapadala, di ba? Ayaw naman natin lagi tayong nauuto, kumbaga. Kasi hindi lahat ng information na nakikita na papanood natin ay totoo. Okay? So dito, according sa Sheridan Libraries of Johns Hopkins University, post some items to consider that can help determine the authenticity of an online content. So paano daw ba natin malalaman kung ang isang content ay authentic or original? Diba? O tama siya o totoo. Okay? So ito yung kanyang mga according sa Sheridan Libraries of Johns Hopkins, ito na yung mga things to consider. Okay, first one is the location of the source. Okay, sabi nga ni Ma'am Christine Soriano, walang source. Where does the content come from? Okay, saan nga ba siya nanggaling, yung information na sinearch mo? Okay, galing lang ba siya sa isang blogging website? Okay, so bakit nga ba hindi natin, halimbawa, bakit hindi natin dapat paniwalaan agad-agad lahat ng mga nasa blogging website, like blogger.com? Sino ba yung mga pwedeng gumawa ng account doon? Sino ba yung mga pwedeng makapag-blog? Iilan lang ba? O kahit sino pwedeng gumawa ng blog? Okay, di ba kahit sino pwede gumawa ng blog? Meaning, pwede kang gumawa ng content, pwede kang mag-post or gumawa ng opinion about certain issues and the like, di ba? So, mahirap agad-agad maniwala, lalo kung yan ay galing sa mga blogging website or yung mga commercial websites, yung mga .com. Ang pinaka may considered as reputable source is yung mga nag-e-end suffix na .edu, di ba? Military website, .mil, .net, network, non-profit organization, .org, and the like. Tama yan. Think before you click. Tama ka, James Kaabay, kahit sino pwedeng gumawa ng blogging website. Kaya mahirap agad-agad na yung blogging website ang gagamitin nating main source information. Next, network. Who are the followers of this site? Okay? Nakakita na ba kayo ng fake FB page? Diba? Yung eskwelahan nyo ba, merong official FB page? So, dapat alamin natin kung yung website or yung page na pinupuntahan natin or kinukuha natin ng information ay yung official. Kasi madaling gumawa ng FB page. Kahit sino pwedeng gumawa. Kahit nga sa eskwelahan namin, meron kaming official Facebook page. Pero nalaman ko na meron pa palang isang Facebook page na merong admin. So, dun ako sa official Facebook page pumupunta. So, wag natin i-patronize yung fake website or pages. Next is content. Can the information be confirmed from other sources? Diba? Just what I have said a while ago, diba? Trusted po yung may verification badge. Ayan, tama ka dyan, Christian Canonico. Yan. Content, can the information be confirmed from other sources? So, yung information ba na nakuha mo ay kaparehas doon sa mga ibang sources? So, kapag kaparehas, meaning, pwede mo siya i-consider as totoo or fact. Okay?
Actually, we can also use the plagiarism checker, di ba? Yung reverse image search, kung familiar kayo doon, di ba? Ito, pakita ko sa inyo yung example. How to do, okay. If you want to do a reverse image search, para malaman mo lang kung saan nagmula yung picture, or kung ano pa yung mga website na gumamit ng picture na yon, pwede kang pumunta dito sa tineye.com. For example, this one, 6 rules you should follow to avoid fake website. So, upload lang natin yan, then we will see ano yung mga website na gumagamit ng image na yon. Ayan, medyo mabagal ang aking internet. Ayan, 109 results. So, yan yung mga gumamit ng images. That's how you do reverse image search. Sa Google, meron din sa Google Image. Okay? Let me go back to my presentation. Okay, next is contextual updates. Is the content updated or is it lost in time? So, ito nga yung sinasabi ko kanina na dapat palagi natin titingnan yung date published, yung information. Ano ba yung mga information na dapat palaging updated? Sige nga, magbigay nga kayo ng halimbawa. Ano ba yung mga information na dapat laging updated? So, una, mga balita, news. Siyempre, dapat lagi yung updated. Next is yung mga demographics, statistics, di ba? Scientific, tawag dito, scientific researches, yan, dapat updated yan. While yung mga pwedeng or valid pa, factual, kahit na nung nakaraan na siyang mga information, yun yung mga about sa history. Di ba? Mga literary works, mga art, mga archives, art archives. Yan. Kasi 'di ba minsan na nabiktima na rin ako nito before nung regular class pa, nung normal pa, wala pang COVID-19, 'di ba? 5 AM, kailangan mo na malaman kung may pasok o wala kasi sobrang lakas ng ulan. Ngayon, meron kang kaibigan or kaklase na nag-share ng no classes in all levels. Siyempre, tas hindi ka pumasok. Hindi mo napansin na luma na pala yung post na yun. Luma na pala yung balita na yun. So, ano nangyari? So, absent ka ngayon sa klase. So, dapat palagi nating i-check yung date published. Okay, next is yung age. What is the age of the account in question? Be wary of the recently created accounts. Okay, ang tinutukoy lang dito is yung mga fake accounts. Diba? We have to be mindful kung yung account na ginamit sa pag-post, diba, ay official. Halimbawa dito yung kay Manny Pacquiao, diba? Ginawa lang yan para maraming maging followers and shares. Yan, tama ka, Elwood. Mga news, weather, yan. Weather forecast, dapat updated. Okay. Last is the reliability. Okay? Is the source of information reliable? Okay, so, tulad nga na sinabi ko kanina, check natin reliability base sa author. Sino yung may gawa? Saan siya nanggaling? Now, look at this. Zoom ko lang po. Ito ba yung Google search engine? Yes or no? Ito ba yung Google browser? Type nga ng yes kung yan yun. Okay, so if you will look at it closely, www.google.com. Sobra siya ng O. Tatlo yung O. Meaning, hindi siya yung original browser. Maybe it's a phishing website. What do I mean by phishing? Gumawa yung hacker ng katulad, kamukha ng Google browser para i-encode mo doon personal information mo, username and password para makuha niya. So, kailangan careful tayo sa pag-click or pag-open ng mga website. I-check natin kung legit ba yun. Ito, na-encounter nyo na ba to? Itong red na yan? Yan. So, every time na makikita nyo yan, meron kayong napasok na website na unsafe. Okay? So, para matulungan kayo, yung mga mga browsers like Google, Mozilla, Edge, Firefox, meron silang pinirenovate na help
Okay, so punta lang kayo sa 3 dots, then punta lang kayo sa help and feedback. Dito sa Google, meron silang tinatawag na report malicious software. Dito, itatype nyo lang yung URL na sa tingin nyo ay phishing website lang. Okay, or nagko-contain siya ng malicious software. And this one, yung safe browsing, dito naman para ma-check mo kung yung website, halimbawa, eto, nag-search ng how to identify and avoid fake website. Tingnan ko nga kung safe to or unsafe. So, copy lang natin yung URL and then paste lang natin dito. Ay, sorry, hindi dyan. Hindi natin siya i-report. Check natin. Paste and then search. Ayan. So, no unsafe content found. So, yan. So, ganyan tayo natutulungan ng mga browser. Meron silang help. Okay? Ayan, tulad nga na sinabi ko, meron tinatawag na genuine and fake news. Ayan, in this example, halimbawa, Malacanang will announce that there will be a nationwide lockdown. So, ito, halimbawa ng fake. Ito yung totoo. So, bawat government organization or government agencies ay naglalabas sila ng mga memos or advisories kapag meron silang mga announcements. So, kapag mga ganito, huwag tayo agad-agad naniniwala. Okay, another example, real website, tsaka fake website. Ayan, Catherine Vargas, ICT student watching from Palawan National High School. Yan, magandang hapon. Another example, ayan. Pinost, kinuha yung picture doon sa Amsterdam na bridge, tapos nilagay, Davao Bridge daw. Diba? We have to be aware of that, yung pagka-capture ng mga image, diba, pamimeke. Next, yung mga rumors about coronavirus spread, paano ba siya nakukuha? 'Di ba? Kumalat pa nga yung issue na yung saging daw nakakapagpagaling ng coronavirus. Naalala ko dumating yung time na naubos yung saging doon sa binibila namin, 'di ba? Tsaka yung paglanghap ng mainit na steam and the like, yan. So, wag tayo agad-agad naniniwala. Ma'am Rosalie Deldo watching from Kidapawan City Division. Okay. So, sabi nga po, meron 7 klase ng misinformation or disinformation na hindi natin napapansin na yun pala yung ginagawa nila sa atin. May tinatawag na satire or parody, may misleading content, may imposter content, may fabricated content, merong false connection, false context, tsaka manipulated content. Okay, so isa-isahin po natin. So, pag sinabing satire or parody, there is no intention to cause harm but has potential to fool. Okay, best example dyan is yung mga composer ng mga kanta. And by, accidentally, siguro, or sinulat nila yung lyrics in a way na natamaan nila yung history. Halimbawa na lang dyan yung kanta na Panalo, di ba, ni Easy Meal. Kung napanood nyo sa balita, di ba, binabati ko siya ng mayor kasi daw, parang nabago daw niya yung history, yung kwento, yung pagkamatay ni Lapu-Lapu. Kasi, di ba, pag ang isang kanta ay sumikat, di ba, paulit-ulit siya yung kakanta, pinapasa-pasa, pwede siyang maging kumalat as false truth. So, yun yung iniiwasan. So, we have to be careful sa mga ganong bagay. Okay, next is misleading content. Misleading use of information to frame an issue or an individual. Ito naman, evident to sa media. Sa politics, one-sided lang yung pinapakita nila para maging maganda yung imahe nung isa at yung isa ay masama. Ayan, hindi na ako magbabanggit ng politician. Okay, next is imposter content. Ito naman yung eksaktong panggagaya kung paano mag-post ang isang reputable organization, for example, ABS-CBN, GMA, CNN Philippines, di ba? Meron silang format na sinusunod sa pagpo-post ng news. Sa kanilang mga website ngayon, yung mga magagaling sa graphics design, di ba, ginagaya nila yun exactly. Tapos iniiba nila yung balita. In that way, nasisiraan nila yung tao, nakakapagbigay sila ng maling information. So, yun yung imposter content. Next is fabricated content. New content is 100% false, designed to deceive and do harm. Ito talaga yung mga walang magawa, di ba? Yung mga gusto lang talaga magpakalat ng maling balita, 100% gawa-gawa lang. Okay, example dyan, nakita ko lang recently, yung balita about sa flight attendant na namatay, kung familiar kayo doon, gagawin daw siyang santo kagabi. Nabasa ko doon sa social media na
Binabrowse ko. And then kanina, nakita ko meron na siyang poster na may halo pa. So kung ikaw, hindi mo siya i-verify, paniniwalaan mo, hala, naging santo na siya. Diba? Santo daw ng mga flight attendant, tsaka ng party goer. Imagine that, diba? May mga ganun tao na nagpa-fabricate ng content. Next is, ayan, sabi nga ni Ma'am Christine, scripted daw. False connection. When headlines, visuals, or captions don't support the content. Okay, yung caption medyo OA, iba sa mismong nilalaman. So, yun lang ibig sabihin ng false connection. Common din to sa mga balita. Okay, next is false context. When genuine content is shared with false contextual information. Okay, best example dyan is yung mga pictures during bagyo. Diba? Halimbawa, yung picture ng Yolanda, diba? Bagyong Yolanda. Tapos, nung nagkaroon ng bagyong Auring, yun din yung shinare niya, yung picture ng Yolanda. So, nagkakaroon ng misconception na, ay, ala, grabe pala malalang tayong bagyo, diba? Nagamit yung picture noon sa current na nangyayari. Okay? Next is manipulated content. When genuine information or imagery is manipulated to deceive. So, merong original picture, tapos, minanipulate siya, photo edit. Example dyan, yung mukha pinapalitan, tapos yung katawan is nude. Yan. Nauuso yan ngayon dahil nga yung iba is marunong lang gumamit ng mga graphics editing software. Okay? So, with that, seven types of misinformation, di ba? 7 klase na paraan paano tayo na full na mga information, maling information sa social media. We have to be aware of this for critical evaluation. Okay? The dimensions of critical evaluations are relevance, accuracy, perspective, and reliability. Yan, magandang hapon, Kenneth Banyasya Peralta, he's student from Palawan National High School. Okay, let's start with relevance. So, ito yung 4 na dapat natin tingnan na evaluate sa isang content. Okay, relevance. The information's level of importance to a particular purpose or explicitly stated need for that information. Gaano ba ka-importante o kakailangan yung information? Next is accuracy. The extent to which information contains factual and updated details that can be verified by consulting alternative and or primary sources. Gaano katotoo or ka-updated yung information na kapag verify mo siya sa ibang sources ay pareha sila ng idea or ng thought. Next is perspective or bias. The position or slant towards an author shapes information. Saan ba tayo dinadala ng information? Ano ba yung gusto niya iparating sa atin? Dapat alam natin yung direction. Okay? Next is reliability. The information's level of trustworthiness based on the information about the author and the publishing body. So, yung reliability ay nakasalalay sa kung sino ang gumawa, sino ang nagsulat, sino ang nag-publish. Okay? With this, 4 dimensions of critical evaluation, di ba? We have relevance, accuracy, perspective, and reliability. Let us have this activity. Tingnan nga natin. So, identify lang natin ano yung pinaka-dimension ng critical evaluation na pinaka-evident or umangat doon sa mga sumusunod na statement. Okay? Number 1. Ayan, Sir Michael, magandang hapon. ICT student from Palawan National High School. Ayan. Members of the Flat Earth Society claims to believe that the Earth is flat. Walking around on the planet's surface, it looks and feels flat. So they deem all evidence to contrary, such as satellite photos of Earth as a sphere, to be fabrications of a round Earth conspiracy, orchestrated by NASA and other government agency. Okay, what do you think is the dimension of critical evaluation na evident dito sa statement na to? Sige nga po, patype nga po, relevance, accuracy, bias, or reliability ba siya? Okay. So, dito, kitang-kita natin na it is bias. Kasi dito sinasabi lang na ang Earth daw ay flat. Okay? Next is number 2 statement. It's hard to claim that boys love BL or yaoi, kung tama ko siya nabibigkas, a genre of fictionalized media that features homoerotic relationship between male characters has reached, tama po Ma'am Christine, bias.
Okay? Magandang hapon, Ma'am Richelle Retor, MIL student from San Francisco National High School. Okay, has reached mainstream Filipino pop culture consciousness, but it also feels inaccurate to say that it hasn't been noticed. Okay, ano yung pinaka-evident na dimension dito? Relevance ba? Accuracy, bias, or reliability? Okay, ang answer ni Sir Michael ay accuracy. Familiar ba kayo sa boys love? Ito yung relationship of both male, yan, mga BL series. Relevance. Ang pinaka evident dyan is yung relevant because it's very current yan. Ngayon, di ba? Marami kasing mga into that kind of relationship. Okay. Next is number 3. Outdoor air pollution is a risk to children, especially with growing rates of urbanization in high-burden pneumonia countries. But indoor air pollution generated by unclean fuels for cooking and heating poses a greater global threat. Indoor pollution contributes to 62% of air pollution-related child pneumonia deaths. Okay, it's from UNICEF. Now, what do you think is the most evident critical evaluation? How dimension of critical evaluation? So, number 3 ay, kung sagot yung reliability, yan, tama kayo. It's reliable kasi it is from UNICEF. I think it's from a survey conducted research. Okay? Yan, tama ka, Teya. Next, number 4. Much of the data in this publication was collected before the virus hit many of the countries featured in this survey, so to a large extent, this represents a snapshot of these historic trends. But to get a sense of what has changed, we repeated key parts of our survey in 6 countries: UK, USA, Germany, Spain, South Korea, Argentina, and early April. These responses confirm industry data which show increased consumption of traditional sources of news, especially television, but also some online news sources. Okay? Ano yung pinaka-evident dito na dimension ng critical evaluation? Okay? It's obvious. It is from a research, di ba? Newman 2020, reliability. Bukod sa reliability, ano yung pinaka-umangat or evident na dimension? It's, tama ka, Thea Castillon, it's accuracy. Okay? And last, number 5, tama din po, Ma'am Christine Soriano. In many ways, the biggest question that emerges from the deployment ban of Filipino health workers is whether health workers are truly human resources that the Philippine government intends to retain and uphold, or simply like the masks and personal protective equipment stockpiled in national reserves. Important in times of emergency, yet discarded once used. Ortiga 2020. Okay? Ano yung pinaka-evident dito? It's relevance. Kasi very up-to-date to yung yung deployment ban sa mga Filipino health workers. Okay? For our last activity for today, next, let us analyze the list of practices. Now, only 5 out of the 10 can be considered as best practices in light of critical content evaluation. So, let us now identify. Tingnan nga natin, ano yung mga practices na dapat natin gawin para masabi na nagagawa natin yung critical evaluation. Okay? Basahin ko muna yung 5. So, pili kayo ng 2. Diyan sa 5 na yan, meron ng 2 tayong checkan. So, type nyo lang yung number sa comment section. Okay, number 1, emailing the blogger to confirm the reliability of his or her post. Okay, kung gusto mo i-check, i-email mo pa yung blogger to confirm. Number 2, citing Wikipedia as a convenient source of academic information. Number 3, using a reverse image search engine to confirm the authenticity of a picture. Number 4, liking and sharing a popular social media post. And number 5, confirming accuracy of information through various websites. Now, I want you to type in the number po. Meron lang 2 number dyan na practices na para masabi natin na we are critically evaluating a content. Okay, ano kaya sa tingin nyo? 3 and 5, sabi ni Thea. You're correct. It's 3 and 5. Pati si Ma'am Christine. Very good. Next, numbers 6 to 10. So, dito naman, pili tayo ng 3.
Okay, number 6, basahin ko muna para sa inyo. So number 6, considering Creative Commons as a reliable source of accurate content. So kung familiar kayo sa Creative Commons, it's available, readily available. Pwede nating i-download yan. May mga materials dyan. Number 7, searching for data in government websites. Number 8, considering an expert consensus whether an information is accepted or rejected. Number 9, looking for the original context of a quote posted in social media. And number 10, supporting an opinion without looking at the other side of the issue. So type nga po yung tatlong number na dapat ay meron check para masabi natin na we are critically evaluating the content. Okay? Kung ang sagot nyo ay number 7, tama kayo. 8 and 9. Okay? So, I hope that will be the last activity for our topic. Marami kayo natutunan today. So, sabi nga dito, very recent lang to, sabi ni Senator Gatchalian, information, media literacy ng kabataan dapat paigtingin. Okay? Sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na dapat maging prioridad natin ang pagpapaigting sa kakayahan ng mga kabataang magsuri at maging responsable sa pagbabahagi ng mga balita. Binigay halimbawa ni Gatchalian ang patuloy na pagkalat ng fake news tungkol sa COVID-19 pandemic at sa nalalapit na pagbabakuna, di ba? Maraming natatakot sa bakuna kasi nga maraming fake news na baka peke ito, baka hindi naman effective, di ba? So, dapat maging maalam. Ang media information literacy ay bahagi ng K-12 curriculum, paliwanag ni Gatchalian. Mahalaga ang papel ng media literacy upang maging mapanuri ang mga mag-aaral, bagay na dapat nilang taglayin hanggang sa kanilang pagtanda. Ngayon tayo kailangan ng mga kabataan, lalo ng mga maliliit pa. Kasi kapag hinayaan natin sila na hindi media and information literate, kumbaga hindi nila kayang ma-assess, ma-evaluate yung content na nababasa nila, napapanood sa TV, sa computer, 'di ba? Sila kasi yung baka maging main agent na nagpapakalat ng mga false information or fake news. So, tulungan natin sila, tulungan natin ang kapwa nating estudyante, tulungan natin ang ating mga kapwa guro, mga magulang, 'di ba? Kasi ang technology hindi na natin maaalis yan. Forever na natin yan kasama kasi as time goes by, palaging merong bago. It's very dynamic, di ba? Tuloy-tuloy lang. Okay, so I hope marami po kayo natutunan today. So, see you again next week. So, let me end my discussion with this quote. Wisdom is found only in truth. Diba? Ang karunungan ay nakikita lamang sa katotohanan. So, with that, see you again next week. Same time, diba? 4:40, 5:20 p.m. every Monday. Once again, I'm Tutor Kat. Thank you very much. God bless. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!